Sa una na sa sa'yo mo, sino ka ba? 160 kilo. Ikaw, musa po. Sino mabaya? Saan mabaya? Yun, no. Sabi ko, taong lang ka sa iya pa. Sabi ka lang sa 160. Ito, nagsaguta. O, di yun, ano ka ba nga ang Paglaga, kaya rin naman. Sira mo na ito pag sa kawain. Oo, mga asal o siya. Hindi na ako lahat sa kandiba. Sa ano, sa kawain. Ano, kasi birthday. Kaya ka nakabansin ko. Kaya mo na nabari ka ng sindin ka? Ano yung masisigla ako? O, hindi ko na siya kapag Ulo din pala. Ulo. Kaya, sige na. Epon ko na siya. Pag-abot mo yung alas. O yun o. Ubusin mo na yun. Kailan? Please, 23 sa 40. Diba? Wala na pilis sa pabayad. Kapag sa lahat, no? Babol ka pala sa akin. Pwede, sabi. Bari na. Ay. Kinawan ako nitong baka sa 5 kilos na ako. 2 kilos na lang. Ano na, pagkakas mo. Kaya pag 23 kilos. Kaya ito ba? Kumain na sa tiba, kumamabas sa mga ito, kumamabas sa kanya. Yan, nagkanapo ko dito, sa plastic. At ang kilong baga ay 5 kilo, sa imong ka na natin yung dua. Ano po, 100 ang kilo. Isan ka ba nga? Kapon. Tanong mo, kapalero ay, muna ang duman. Ito man ang alam sa ako ang bandera. Ilan ka ba?
Ano? Ay, sarap. Wala dito kayo. Ano kayo sa mga kanila? Wala ba na bagas pa? Sila sa coding din. Sila sa coding din sila. Bagas. Sila pala may sabi ba isang minute din. Sila ka pala kumabay ba yung kilo. Masalak muna dyan sa kada. Masaya na ka babay na. Ano ba ang taas na yun? Galit sa alam. At itigyan ba siya?
May ano? Sa aga? Dali ka na ba? Para madali ko lang. Uli po kasi. Siguro dito. Ito. Ikaw, yun na yung kaya. Ama nagluto. Amay. Amay kumain. Diba ba? Oo. Anak ko nag-aaral. Kami sa kapitulong sunod. Maraming bagay yung ang tingin ko. Kasi hindi mo bagay yun. Kasi nakakasya ba ako? Grabe, very sino. Kinain ka sa mga
Oo, kasi nga, mananap mo yun. Ba't gano'n yung karne, makarne, ito, hanap mo mong grabe yan.
Masalihan ang nisirahan. Sabi niya, I want to go with Tata. I want to go with Tata. Sabi ko, mamaya ako dito. Ako na ba ako na nanomis ka? Ano ba kasabay ka kayo? Diyan na. Kasi sabay ko pa lang. Napo na daan bakla ni ang mga hindi.
Kita babayan ang kabiyahe. Alam sir, nagsisig nyo ka dati ka 1,000? Kaya pa naman. Wala manda. Lana sa kuya. Ika ulit. Ika ulit. Wala man natin, Rose. Hindi na lang mag-iniw.
Ay, Diyos. Makuanan ko pa. Rabang ko ano mo. Mautang maiya sa akin, sabi ko kung utang mo. Terus, ano kita mo? Suka, tapos dulce, sober, siguman. Ano mo talaga tubig na rin? Grupo na lang na magandang tubig niya. Bawa ka? Taro lang? Ay, bawa. Ano yan, madam? Ay, mambili din mo. 160, madam.
Tawag ko. Sakto na ako. At yata niya. Abalakay. Ano, di ka din yun. Wala ka ba dito ko? Dito. Pagiraw mo ako ng lagot dito. Wala na yun. Pero kung may ganda na yun. Dada. Ako na ba ako nakalawa? Ako na ba ako nakalawa? Akala ko wala ko nakalawa? Alagay na lang. Ano nga yun, naman kasi naman. Pero kung nakalawa sa mga nagsisilid siya, ano susilid siya? Tapos malimot ako, mga nagsusilid siya. Dahil manap na bintang artifact. Parang maalaw na yan. Naghahanap pa lang pangkapa. Tama. No. Nakabakal niyang yun naman. Mas mahal pa nga sa amin yung tawag dyan ng ano, yung mga nagpapaanak.
Ato na guys. Kabalik mo ba? Wala sa next one. So, dito man. Kaunti na. Sarap sila. Sisi dari mga ko sa LPG ko. Bro, yung kilo. Balik ka sarap, sarap. Sige na. Daw, taaga na. Ito yun naman. Ikaling yun. Ano, kumabasa? Sila sa yung kami. Ano ba yun? Galing sa talaga dito. Amerikano kayo mali. Padayin na kung bayad ang sinisila dito. Oo, sa bakal nila kada akong nalang siya.
Ang buwan nila magpapasang ito. Hindi pa ito ano, makalog pa ito. Ang pagkakado kay Maring-iling bayadan ng isa. Nada ito buka kamatis. Oo, yawa rin. Diba? Kabo. Hindi ka kakaroon na ito gumawa. Sige na mag-asida sa pang-hina.
Uli na naman yan. Ba't pala baka lang ka no? 40 doon. 40 pa ba ka? O di, Uli na ka mo. inay mo? Parang ako rin palagi po, pagkapal sila. Pagka ganito mo, sa mga napakas nito, kasayin na ba? Ako naman, pagkala,
kailangan nag-ibo na pala sila ng ano. Iwan na kita sa bahay. Ano lang, ang lola nila kasi dito. Ha? Hindi po. Hindi po. Nagulota sa katuwa. Tapos ito ba, may stage na para iba. Pagka siya, may stage na magsalit sa luwa. Sabi niya nga yung pagluwa, boring na ako dito. Gusto ka nang mabuli. Ayaw, mo muna siguro lang dyan. Sabi ko, dahil natin matulungan ko, baka ko nagkaroon. Ayun kasi ano siya, pagkuha. Nung ano na, nung pinapagkasa ng nagawa, at
Pero yung boy, basta sila. Binubuhan ang karunan. Tapos yung pagsulo, siya naman talaga yung pinaka-ano sa bubus natin. Siya yung tipo ng gusto pa nila yun. Tapos sabi sa nagpagpagagan ko, nahanap sila para meron akong pagkakas. Nagsisigwan kami sa pagkakasama ng dito. Sinasaan mo, nakatulog ang pagkakas nila. Dahil man kami nasabi na yung tuturo sa iyo. Wala ang iisip na pinaano tapos, Sereno, sa may isa na mag-isip yung mga tapos negotiation, yung tipo mo pagkagawa, nasimulan mo na yung inspiration. Tapos ino-observe ka, pag pinasanin ka, tuwag-tuwag. Ayun man kung yung yan natin. Pagkapos siya na, pagka medyo malalim na ano, pwede siya dahil kung mag-aaral, tapos research natin. Walang bayad naman niya. Sarado din, hindi mo maano. Dahil, sarado? Ano ba yung mga sarado? Masarap mo kang kanaiba. Masarap mo kang kanaiba. Maraming lang. Kasi bago ko ta nag-ahid, maripot sinaramang ko sa bago. Nagsigaling. Saga ka mga hulok, diba?
Ibang lupa. Yun na yung gabos mo? Yan ang iba? Duman? Eh di, ito mo na pala. Hindi mo pinagbakas. Mabintang ka lang sila. Jadi kali ibu. Oh, telur, ayam. Ada tuh one sixty. Ada kelas itu di belakang. Ay, wala ba na? Oh, hindi. Dua. Kila boy, karong kila. 3 for 120. 3 for 120. Oh, ano iniisip siya ng grams sila? Tawan. 300 grams. Na bagaan. Ang ito pa na yung wala. Baka karulog. Sila na itong, Tuwang tres. Baseball! Ay, suri ko, barbarak na ito. Ano yung mag-abroad sa kayo? Wala na. Wala na, 3. Apat. 12. Dapat dimasin. Ay, kinanipaduan. Di ba na yan? Kurang ha? Kira na ito. Paano? Kape na ini. Dua pa. Ito. Ito na ito. Wala ini. Wala ini.
Ito maganda yung ba? Hindi nga, ito din magkakaroon pa rin. Magaling na yung kalimutan. Yeah. Sige, nalulog ko sila. Lumabas ko. Hindi ka na yung Facebook. Sila ito, sila. Hindi talaga siya ma-address. Sabi na, sampulok, sampulok bra. Ay, ba? Hindi mo mas-brown. Sila? Oh, ba't dito ba kayo no? Ganaan. Ayun, maging... Ayan, yan. Dagat yan? Ay, tignan mo rin yan. May resak na ka mo. Pwede mong guys ko nga. Siyam na address. Mga tulog, pang nilagay mo ha? Ha? Anong dito pa? Hindi na ba ko na? Ano yun ang pera? Hindi na siya mababad mo ba sa alimbawa ng pagpudo? Sabi na. Tuloy na, 160 deal. Ayun nun. Maulit na kami, mag-hindi ka sa pagkakain na sama kami kasama. Nagtitaw, matira na ang kabang. Hindi ba? Ay, lang, lang pala. Ang wala ng kabang ah. Ay, tuloy na na eh, 160 na yun, ba doon? Mauli ka na? Nagmahal na doon na. Ano ka? Sige na alam ang kakano ka na. Kabang abis ka lo. Mabalik sila. Mo ba ka dar? Ano? Kung nagparasyon mo yun, hindi ko mahala ka pa. Try sa pera, bigla mo din mo. Doon mo sa siyam na atres. Siyam na atres. Na Okay, bigini, talong. may sinili. Tapos, pero ang bakal ng Chinese, pero, puro, pero, hindi pa tayo nakapag- Panagin dapat, pas dia magkada. Ano mo ta, patakot mo sana, para masubrahan. Teka, na barito.
Ginawa ko tayo sa kanya. Ha? Ginawa ko tayo sa Naka-plus yung 50 ko na. ano pa? Balik na sa Blue Island, nagbuwan sa Amater, Alam ko dito ma? ang talaga mo? Hindi na dala mo kapanan. Yeah, ang bato. Wala kang kapanan. Dala mo kung yung mga ano ko, mga dala mo dyan. Oo, ay. Wala ka yung bahira. Kaya gawa? Hindi ako naman ka naman. Kaya, umausik. Hindi, yun po. Bayad eh, kami boy. Wala ko na isa. Wala ko tayo lang. Wala. Kaso, bye-bye, hindi ko papalitan. Ako taga-perplan na ako sa kada mga brand. Taga-dito naman, ang lagi ko. Ano naman niya? Sige, salamat ha. Kasi nga ako pagkarang. Para pasok.
Dinalat ka ini mga dalat ko pada. Dito na kay mo na to, maasang pati ate. Nakalawas na ba siya ate mo? Ikarap ka rin mo daw. Nagtitinda ka, te? Ikaw, magtitinda. Sa ipong nga yun, pag itong oras, pag-jacket ka, pag-itutok mo. Ito, pag-ano yan. Yan yan, sa ibong, San Ramon.
Nakabinsan. Dahil kayo sa CCTV na mo, sa iba ko na hindi man kami sa mga ano natin makapabiling sa ano. Basta namin sa atin, bukod sa bawa. Hindi na yun na. Lobos. Right.
Ano? Ganyan. Juan, mga barkada mo, Juan. Salamat mo na. Diba? Yung barkada mo ba? Barkada ko, barkada ko. Okay lang yung brad. Marami pa brad. Ayan, brad.
Yes, tamale.
Akan daw, akan. Ano boy? Green Cross. Nasabong. Gusto ka? Green Cross boy. Wala kang Green Cross boy. Ha? Nagpahanap ako ng sira nila. Kabot ako naman sa, ano, dahil nagluluto. Ha? Saan? Ay, nasalit ko. Baan? Ito po doon ako sa cellphone ko. Sino na doon? Ako dali. Sabi ng lagi na ako.
Jay.